Ayan, good morning mga paps. Isang magandang araw na naman sa ating lahat. Ayan, tayo po ay papunta sa isang meeting ng ating isang staff. Ayan, attend po tayo ng center meeting. Di pa ako nakarating sa lugar na to, first time ko. Simula nung pumunta ako dito sa Seroma. Ayan, umulan kagabi. Tingnan natin kung maganda yung kalsada kasi sabi ng staff ko ay pag maulan daw ay ayan, maputik daw yung kalsada. Ayan, umulan kagabi pero hindi naman gaano malakas. Hindi naman gaano kalakasan. Ayan, tingnan natin kung ano ang daraanan natin ngayong araw. Ayan. Ingat tayo palagi mga paps, yung mga nagbiyahe. Maganda naman ang kalsada, pero may part daw na hindi pa kasi tapos yung kalsada eh. May part na maputik. Ayan. Tingnan na lang natin kung anong klase. Ayan. Hanggang dito na lang ang semento. Ayun. Pero maganda naman yung kalsada. Hindi naman siya maputik. Ito na ang sinasabi natin. Ayan, sorry Roxy. Isa. Ito pala yung sinasabi nila na pag maulan, mahirap mag motor dito kasi yan, dahil nga dito sa mga maputik na daraanan. Kunti lang yung ulang kagabi kaya hindi gaano yung ina-expect natin na putik talaga. Ayan. Nakarating na ako dito sa Camp Sirum. Ayan. Dito rin kami dumaan. Aroy. Putik. Yeah, pira slide. Yan, pangalawang dinaanan natin na may tubig. Ito di gaano. Ay. Dito gaano. Ito. Mababaw lang. Wag lang mag-slide. Yan, minsan umi-slide siya kasi may mga bato na malalaki sa sa gitna. Yan. Dadaanan natin. Gandang lugar to. Walang kahoy lang. Lahat kugunan. Ayan. Ang mga palayan dito ay once a year lang daw. Ayan. Tinataniman ng palay. Kasi umaasa lang sila sa ulan. Ayan. Malayo-layo din pala yung yung walang sementong kalsada. Ayan, ito pa. Ayan. Pira slide. Ayan na. Oops! Muntik na. Ayan. Muntik na tayo doon, mga paps. Okay, ganda ng view. Mahirap lang talaga dito pag maulan. Ayan, maputik talaga to, sigurado. Kasi pula ang lupa. Pula ang putik. Ayan. Ito palang pupunta natin ay sa gilid lang siya ng dagat din.
Ayan. Halos karamihan ng isda. Isa din to sa mga supplier ng isda dito sa Siroma. Ayan. Ayan. Pero pag na simento to, maganda dito kasi marami ditong mga islands. Ayan. Okay. Kung makikita na kung nakapanood kayo nung dati kong vlog, yung isa, malapit lang ito sa Botawanan Islands. Ayan. Isa sa pinakamaganda at pinaka-white beach island dito sa Siroma. Ayan. Pero itong pupuntahan natin, isa siyang barangay na isa rin sa mga supplier ng isda dito sa bayan ng Siroma. Okay. Hindi siya white sand ang ano daw dito, pero halos kasi mga mangingisda yung nandito sa lugar na to. Yung mga beach nandun sa kabila. Sa kabila ng makikita daw dito sa matatanaw daw dito sa barangay na to. Ayan, titingnan natin. Okay, ito na siguro 'yon. Ayan. Okay, nakarating na naman tayo sa isang barangay dito sa bayan ng Siroma. Ayan, bihira lang makarating sa mga ganitong lugar. Ayan, ito po ang kanilang dagat dito sa barangay na to. Ayan. Hindi naman siya putik, totally buhangin po siya. Ayan. Dito pala kahit nasa gitna ka na, mababaw pa. Yun pala yung yung White Beach. Ayan. Iyan po yung isa nating vlog. Doon natin ginanap sa lugar na yun. Yan Botawanan Island. Yung nasa gitna na yun. Marami pa pong mga island dyan doon sa unahan. Magaganda din. Ayan. May bata o mamamangki. Mababaw na po dyan. Sa kinatatayuan ng bata na yan. Hindi na nga patuhod ang tubig.
Ayan pong island na yan na nasa kabila. Pag low tide daw, yung malaki yung low tide, yung dalawang bundok na yan, pwede mo siyang lakarin, maglalakad ka na. Ayan, yun po yung Butuanan Island. Ayan, white beach po dyan. Yun, padla. Ayan. Okay. Ito po, dun sa gitna na yun, mababaw na po dyan. So, may nagbabangka na yun. Ayan, ito po yung isang barangay dito sa bayan ng Seroma, Camarinesor. Ayan. Isa po ito sa mga supplier ng isda dito sa bayan ng Seroma. Okay mga paps, salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Ayan, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe naman po and then click the notification bell para updated po tayo sa mga bagong video natin na i-upload. Thank you very much po. Bye-bye!